ka na magpapanggap na ikaw ay isang dalaga, ubod ng ganda. Kahit na alam naman natin na ang karakas mo ay ubod ng sama. Malimang pusa, siguro nga naman ay may mga mas pangit pa sa'yo. Pero at least hindi sila nagpapagyod. Tulad mo, nakaka-bad trip ka. Nagkakahilig na kapag ikay nangingina. Sige, wala matalaki ng ulo mo. Kasi sa mula sana ang mukha mo sa simento. Di kami nasa-turn on. At putis mong kulay champurado. Di kami naakit sa labi mong talabutso. Oh, please naman, pakitanggap mo na lang ang katotohanan na ganyan. Kami ng anak, huwag ka nang magpapanggap na ikaw ay isang dalagang ubod ng ganda. Kahit na alam naman natin ang karakas mo ay ubod ng sama. Ya, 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 ya. Nako. Shot mo, Pogi. Kahit naman. Parang kay Pogi.